Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's vlog, kasi medyo yung ano tawag nito dito basta kasi may ubo ako ngayon. Kukuha kami ng kalamansi kasama yung anak ko kasi dalawa lang kami dito at duty yung partner ko. Tapos ayun, kuha tayo ng kalamansi guys. Samahan niyo ako para gagawa tayo ng juice para sa ubo. Balay nyo, te? Okay. Oo. Guys, nasa labas na tayo ng kalamansi. Ito pala yung mga kalamansi, guys. O, dito sa likod, meron isa, dalawa, tapos pa guys, mga kalamansi. Kuha pa tayo ng lalagyan guys. Wait. Ito na lang. Ito naman yung lalagyan natin. So guys, ito ang nakuha natin sa isang puno. Dito naman tayo sa kabilang puno. Ito. So guys, tapos na tayo doon nag-harvest. Kunti lang kasi yung mga malalaki kasi always po ito para araw-araw harvest. Doon naman tayo sa kabilang puno. Dito na naman. Kaso yung maliliit pa. Sayang pagkunin. Ayan guys. Kasi pag palagi kang nagkuha ng kalamansi, din sila. Dito na naman tayo. Ito guys, malaki. So guys, nakakuha na tayo ng kalamansi. Guys, ito yun yung kalamansi na kuha natin. Ito. Tapos guys, hugasan natin ito. Ay, tapos na pala. Tapos, ganito guys. Wait. Yung may mga taong merong mga
pakiramdam. Always lang kayo inom ng tubig. Kasi sa panahon ngayon, init, tas biglang uulan. Magkakasipon at ubo talaga kayo. So, lalo na sa mga nagtatrabaho dyan, keep safe. Tas, magdala talaga kayo ng water para sa safety nyo na din. Kasi, hindi natin alam yung magkasakit tayo. Mas mabuti na yung may kumpiyansa tayo sa sarili natin. Ito siya guys, tapos ilagay nyo dito. Then ako, ganito ginagawa ko. Ewan ko kung sa inyo, kayo na bahala. Tapos lagyan siya ng maligamgam na tubig para maligamgam yung pag-inom nyo. So guys, i-juice ko sana siya kaso ako lang pala yung minom kaso ako lang dito. So, magawa nila ako ng isang baso para sa akin. Kasi bago ko pa lang ako inaayos sa sipon, tapos sipon na naman, wala pang 1 week na ko. Tapos balik na naman sa sipon at ubo. Hindi ko alam kung siguro sa galing sa lupa, mainit, tapos biglang umulan. Ganyan siguro. Kaya guys, wala na. Meron ko dito dalawa pero hindi ko na ito siya i-slice. Then, lagyan natin ng maligamgam na water. Wait lang. Stayin muna natin kasi sayang yung kalamansi. Lagyan na natin ng maligamgam na water. Tapos ngayon guys, alam nyo ba, pag talaga bang umulan, maraming mga yung langgam na may yung tawag dito? Langgam sa Tagalog yung lamigas, tapos may langgam, may pakpak. Hindi ko alam kung Tapos minsan nasa ilaw. Hindi ko alam. Kasi minsan pumasok ng kwarto, hindi naman alam kung Tapos bigla na lang mahulog sila, tapos doon sa kama. Siguro sa sa ulan. Ito na siya guys. Ito na siya, maligamgam. So, inumin na natin. Asim pa rin siya. So, okay lang. Kasi maganda naman to sa ubo. Guys, thank you for watching this video. So
kung sa mga ano dyan, sa mga, lalo na sa mga nagtatrabaho, ano, you need to, bring a water always para, ano ba tawag nito? Kasi mainit yung panahon, tapos biglang ulan. Ayan. Then, pag masama yung pakiramdam nyo, wag nyo, magdala na rin kayo ng, ng, ano tawag nito? Kahit isa lang, yung gamot, tablet, para for emergency, guys. So, thank you for watching, guys. At ito na siya, iinumin na natin. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe to our YouTube channel, and hit the notification bell for updated kayo sa video namin. Thank you. We love you guys. Thank you for watching. Bye.